dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo.
Magrasyang bengi po kayo, kalagran ming kakrusada. Malaos kayo po kikatamang programang Inkrusada, 75 years full of grace. Bukas po, December 11, mayariya po yung mayat yata na pabanwa, piksalaban tayo po yung pangatatag ng diocese. At syempre, mas makabaldugan niya iti nung atintampong mabie regalo king kikatampong archdiocese. At inipuyapin po yung pisamban, darawon Our Lady of the Poor Paris, King Villa Maria. po. At syempre, iamong po ya po meni bala ni Among. Kumusta niya po yung kikatampang papugang pisamban? O ini na po, marakal salamat. Balam kapilan tayo papupisabyan, kaya tang 2023, 2024. So, mag-start siya po yung construction, kaya ta pong May 6, 2024. At din pong ginamit tamong pondo, ilapin po ditang linop kaya tang September 8, 2023. At at the same time, continuous la rin po ditang mami donations. So, pasibay po, marakal salamat, karingegan-agan ng sinaw, banta luntoy po ini kaya katamong parokya, kaya ni King Kabundukan, Our Lady of the Poor Paris, Villa Maria, Pora. Po, at karingkakatampong kapatada katutubo, marakal salamat kaya ni pong gabon at kaya kayong dinonate para kay katamong parokya. Among dyan po gagawa niya po ini, antimo po, ninupuntang pagsabihin niyo kanta. Architect Neil De Jesus, ng King Tagasindalan. Dati tayo pong choir at kaya po mag-offer yung kayang service. Ang po engineer ninyo, choir yan naman King Sindalan. Ang po engineer Errol Lusong, kaya naman po King Christ Light of the Nations Paris, electrical engineer. Ila pong sinaw, banta luntoy yung masanting parokya, kaya ni kaya katamong kabundukan. So, karining the engineer Errol, architect Neil, engineer ninyo, pwede tang aliwa pa. Pasensya na ko po nung akalimutan ko ng aliwa. Marakal salamat yung kaya kayong saw. Among antimo king niyang patala ka Jepo ini, kayan tabi yo po kanta ritang manungkulan na ay tamo naman kene. Datang lalong-lalo nitang karelang resolution na may kaya pwede di Pastor Benny, kayan tabi, series of meetings, bayo lintoin. Pati po rin leaders kanta kayan, ditang barangay captain, mga anta. Kaya tang bayo may construction, may meeting, marakal meetings. So, okay naman yung karelang paman ng suporta, okay naman. At tatanda namin po niya, minunagay po minta keni, abe tayo pa bishop dong niya mo, niyang consultation ka rin tao. Anyang consultation na itamong, di ba, alwa-alwalang tao, yung pigsabihan mo. Ating pong bisang mag-choir, ating pong bisang mag-lectors, ating pong bisang EMDC medyo kay pa kanino kaya. Pero pota pong atsuna ini, bagya-bagyakan yan. Atinang lunto EMDC, atinang lunto lectors, atinang lunto altar servers, at anya minsan pipumangot ko, pabiro mo, at nidindang bisang pari, alang masyadong lambay sa masya magtas, ditang bisang magmadre, alam mo naman, pero ditang bisang mag-asawa, marakala pumigtas gamat. Makatas lang ang pugamat niya mo. At iba po mo, anyang consultation tamo po kasi, dakal pong mintagin, niya kangapong dong, mangutang tungkol kayo mo muna, bisa lang mag-nights, bisa lang mag-choir. Pero dinin niyo pong formation niya mo, din tao mismo. Deng aliwa, bagya-bagya, antimo di sister na mintanaw keni, at ilang formation na binya karela. O ning kita may alabasan ulit ang bagyo, dapat intutugisan ng mamaya formation karela, yapong Dani Nakpil, o ning kita may bagyo-bagyo, emi tuloy. So ami kaya, pota namang bakasyon, kanita amin natuloy. Dinin na pong katikisim niya mo. Pati mo naman kantayin tang makanandan pong iporma yung pastoral council. Actually, dapat sana ganyan, iyapong Dan Nakpil. Pero at the same time, pota magmisa ko balang bundok karela, pabagya-bagya, tapi na ining CP, ining coordinator kay Chapelio, makanyan, kay more or less atin yung kayabe makanini, atin yung kayabe kayang ministry, kayang formation, kayang liturgy. So bagya-bagya, patang magmisa ko balang bundok. So, nung noon tapo mga tikdongin ni Chuta Villa Maria. Villa Maria, yun yung pinakasentro niya mo. Wala may sentro kanyan, pero diyan sakupan na kanyan, Sapang Uwak, Diaz,
Kamyas. In Kamyas kasi, lulang communities datang karin itang Tent City, Katutubo Village, kay bat Pasbol, ampoy Kamyas. Kay bating Diaz, ampong Pidpid, ampoy. Yapin bali, pitulang communities. So, dito mong all sacraments kang available na nemo. Siyempre, kayo kayo mag-stay nemo. Di ba mag-stay kayo po kayo kay Chapel? Itang So, May. lumipat kaya pong Resapol, May, atadyo ko po kayo. Opo. Siguradong dakal manatad mo. Siyempre, At kung hindi medyo ngakit. pugin. Opo. Maka-excite po kasi, itampo ikita yung marami kumpisa nemo. Ngayon po, almost malapit na mayari. Kita pong gulot kanyan mo. Imagine niya po niya po. King gulot na niya po kayo ngakit Itang takin. crucified Christ, ito pong mismong image, mga 5 feet siya. So, may mag-donate po, Willie Layog. Salamat po kang Brother Willie Layog. Kaya po kayo ba't mag-gaya nung adwan paintings ken. Kaya ba't ang Our Lady of the Poor, pepagawa ng Aporik, ikabitsa naman po ken. Kaya ba't tabi po, sa San Martin de Porres, kaya ba't din pong altar, at yun na po din yung altar ken. So, makanita tayo po lunto kanya. Tinyang crucified Christ, paintings, ibating altar po. Wow, almost complete. O din bulok-lukan mo, katina. At ina pong paninayin nila mo po datang mag-donate King America, padalala po. Opo. At di mo po mong almost complete na po, na ano pa itang pwede dang i-donate nung ating bisa mag-donate ito? Ngini po ba, kaya na mapilan ka rin ng Stations of the Cross, electric fans, monitor, pero karini, okay na po din okay na po ang alis. Gamit misa mo, po ating mag-donate. Atina mig-donate kalis. Wow. Atina naman kalis. So, pero future po, ining kumbento, Kenya po banda. So, yung kareta pong September 8, 2024, ila pong gamitan na kami ata ng Mother of Good Counsel Seminary. Anti mo among na, siyempre po bilang Paris Priest, anti mo po kami, kim parokya kami, balang Domingo, ita mo yung panahin, may parating kayong budget. Pero anti mo po ini, mga po nga first sita, budget. So, sabi na niya po di Bishop dong ita, apo kitang kitang misa na APCSF, linto yapin ta. So, pisabihan diyan tang pare, tang budget na nung ni naman yung miyasay na Paris ken, pari ken. Bala mo po mission parish style po talaga yun. Mission Paris siya kanito. Bala mo hanggang mabibiyeta mo po, yun yung dapat supportan tamo niya po. Pwede yan, guys. Kasi po, ning minsan din tapong sabihan, masanting niya pong pakiramdaman, preferential option for the poor, agad tayo mo sabihan, pero hindi po konkreto yan eh mo. Kaya, ito pong bisa mag-apostolate, ito pong bisa sumaaw, will lang tampo kayo niya mo. Hopefully po sana dating panahon ng balam maging pilgrimage site ya. Isipan kami po tumunin Domingo, mga bit kaming misang atlo. Bata datang bisang magmumuntang Domingo kini, makapagkaila. Patay, at pa pong dita ka extra swimming pool. Kaya talalang bisa ko. Mga po taga lang, ding pataring kakasal mo, laging bundok na mo. Siyempre. Hindi po nga liwang kapatada ay ita, ngayon bayo yung pisamban, pakasalakan mo. Pinayan di pa ang mayari yung pisamban. So, pero pasibay po na, marakal salamat. Manandili king hapon Ginoo, kadwa king balang metong kaya kayo, halos kanita pong gagawan yun, talagang, tinok na yung donations mo naman. Semento, halo-halo na, nyapin linto yung ining masanting ining kaya katang parokya. Kasi po po ang yamong, beto nga po halimbawa king balamo, generous siya po mo. Nan pa pong abalo yun, yan pong papagawa yung pisamban. Talagang outpouring po yung grasya niya mo. Bali, yung palagi po na, potang burina ni nga pong Ginoo, ka man problema. Mabilis. Potang burina ni, hanapin ni Tameto nga pa, matuampari. Potang buri mo, ikang gawang paralan. Potang ing apong Ginoo yung makiburi, yung gawang paralan. Hanapin na, masyadong mabayat kayo. Muling talagang, for so many years, malambat na panahon, salamat umapin naman Ngayon pa talaga miga para kaya kabundukan. So talagang nyapin niya kabilis kahit talaga. Itang hamanuan niyo mong, ita po siguro mo sabihin full of grace niya mo. Itang ing tao, Bisaya, ay ba't syempre nga pong Bisaya naman Kasi minsan nating time
pilitan tamo mo eh. Pero ini bala mo talagang itang puwersa ne po. Inga pong gino, ing tao. At saka ganyan talaga, in Archdiocese talagang buuin niya. Sakto sa atin, full of grace. Full of grace. Na itang hanapin itang den tao makabukulat laking grasya na nga pong gino niya. O ining masantingalin to. At saka siguro po itang basta tatintamo na mo, itatutok lang na. Kasi ini po, imagine niyo po itang kapatad tamo na po, itang katutubutang kapatad. At least paano naman da po na ingapong ginumabiyan na present Sa siya. talagang kaya belag yung pisasabihan. Kaya belag yung pisasabihan. Kailangan po abstract na mo. Kailangan mo Yun kwento. talagang malino yung malino. Opo. Bala mo, pota pong timoging olingking ko pong pulong masle, malapit na Kepo, Florida, ang po aking porak. Sabi ko rin tao, pota ang magtindang kapatad, naku, tatawad. Dapat tambing ko mami eh. Kasi po, ang po puting halwat ang kapatad mo, ni minsan ma-inspire ko po karela, at imong tala po pisambahan. Kapatad, no kaya nga mong Kenny, magdala ako kapaya. Balo mo na kanta. Nepo, bala may exchange gift, nepo. Pero, parang dama mo po itang balang nakakasaya kasi may kasahop ka. At makain niya po yun, mo. Siguro po yun po yung house ng tamang magdiye lamak, mong. Kasi ita pong lamak ka, balang bata na pong laging pisabihan, bala mo, sardinas mo ita, payles, pero yun po... Hindi talagang pangmalang bata na yun. Pangmalang bata na yun. Marakal ng mabinyag Kenny, marakal ng kasal Kenny, marakal ng mangumpisal Kenny. At siyempre, liwa mo ini, pati datang alawang communities kanini, siyempre, nung nanit ng gawan mo Kenny, gawan mo naman karetang aliwa. Mas marakal oras. Nung naman yung kay Bakun, nung naman tutok yung Mia Sain Kenny, mas at least marakal oras aso pantalagang kasal pantayan ng diyang aliwa. Kaya pin po bukas, December 11, meaningful yung celebration tamo. Imagine nyo po niya mong na tamong mag-celebrate na kimong amano, pero ini concretely niya mong kasayaan. Mag-attend ko po ka, mong bukas, may kitikit tamong po kimpong katedral na po, 8:30 a.m. Among, bahay tamo pasalamat ka rin na kalatao, kimpong kaluguran tamong obispo, ang po po ding laiko, buritala pong Dinan Maya po oras din pong Medinan Award. Among ausantala pong Outstanding Laiko Episcopal Awardis. Po. Deni po, may elekla po, ni-nominate dala. Deni po di makatuki. Po. Di nga luwa po ka rin ni miyang nabiyan na lamang. Brother Charles Henry Espiritu, Dan Maglaki, Banjo Serrano, Reynaldo Espiritu, Josefina Katigbak, Luisa Panlilio, Edna Lingad Gueco, Nestor Pastor Ahos, Remedios Barrera, Mariano M. Gomez, Eloisa Sarmiento, may kilala mo, Tita Elsie, po, Tita Elsie, Evelyn Mangyo, Bernadette Aguilar, Angelita Miranda Auro, Roy M. Songko, Rodolfo San Agustin, Luz Ocampo, Florentino Panlilio, Julieta Manliklik Torres, Esther Bie Enson, at yung pong vocation committee na po ning Immaculate Conception ng pong Guagua. Tulong mo, bukasyon ko, foundation. Deni po din Midintang Award, bukas niya mo. Yung alawagan, kakilala ko lang naman talagang ginusal laging kasal pantayan ng tao. Yung kilala mo ko rin mo, tinga balo? Katang espiritu, Ching Elsie, lalo yung Ching Elsie, Kennedy ko po ang birthday na, sigurado. Amo, diyan mo kong dinala na katao para magpakanang ko lang, naka-Jollibee. Mother Butler, yan po ito mo. Ako po ko rin po may banggit, ako po akalingon ni Dr. Espiritu. Iyamong po kayo pag yung may assign king malusak. Anya tsuk po malusak, ating kami pong monthly. Pumuntala po ka rin ding doktor, kay ba't manulula po, lalawendala. Makantala po kagana ka ni Dr. Espiritu. Kaya binopo ding Couples for Christ. At dakal po ka rin mo na, yung Mr. Dan Maglaki. Ikamingan po, linabas kayo po ang doktor. Dan Maglaki. Niya po. Po kiseminaryo. So maya pa oras po, bukas po 8:30 a.m. Kimpong kikatamong katedral, kimpong misa, kaya rin na po ni misa, deni pong Laiko Medinan Award. Huling sabi natin po nga pundong, aluwa mo po ding pari, aluwa mo po ding obispo,
kayan tabi po Santa Iglesia ding laiko. Nemong. Kaya agyangin ni po nemong. Alwa mo po kayo niya, kaya bin alay ko. Kaya nino po rin pasalamatan namong, bayitan po manari. Kape salamatan ko noon din, pero tabi mo nandili, nga pong Ginoo at kareng kadwa, medyo marakal na masyado. So, laganasan ko niya mo. Marakal, salamat. Ating nga pong Ginoo na yung mabless kaya kayong kayapan. Hanapin po, the more you give, the more you receive. Pasibay po, marakal, salamat. Opo. Ini po yung 75 years full of grace. Na po, kaya hanggang niya ako po, buri ko pong pasalamatan. Muna po yung kakatang obispo, yung kakatang makamalaw obispo, because of his suggestion, akilalayo po din dakalapari, ding manungkulan tamong laiko, pati po ding obispo tamo, kapag namin programang ini. Sana po, karen po dakalakwento na rin pari, ma-inspire kayo. Ako po among, kaya rin ko po nga interview ding mapila na pari, mas aluburan ko la po. Hindi mo kasi minsan ding balutalaan po lagyo. Hindi kahit tintapang impression karela, hindi kahit po negative pa, pero niya nga kilala ko la, ganun ka ng parokya niya mo. Pala biro-biro yung responsibilidad din. At saka bala pong pari, balang parokya, tila pong programa para ka rin kalulo. Hindi po minsan, mo babalita publicly, pero din parokyanos balo dangan po niya mo. Kaya, betong po kareta, yapong tsingeli po. Makabilibya po. Ne po. Among, bilang katatol yan, ating kayo pong inspirasyon na santo, among, kasi mabibilig ko po kayo eh. Peka ulit-ulitan ko muna, Saint Augustine, Saint Francis of Assisi, ampoy Saint Mother Teresa of Calcutta. Dito na medyo kaya ko talagang santo. Saint Augustine mong kaling conversion story. Ito bala makanita. Kaya bati Saint Francis naman ang simplicity of life. Kaya bati Mother Teresa naman itang mas marakalitang obra kesa kita salita. Wow, kaya po magsalita. Yamong namo, lalawin nyo na yamong, akin dyan na po yung biya kabanalan. Kaya, king lagyo na po ng kakatamong Malugod Archbishop Yapondong, impong radio station 91.9 Bright FM, po yung Carmelite Media ni Nuestra Señora del Carmen. This is our final show, kaya para po king 75 years full of grace. At Kaya, saka pasalamatan tayo po Yapuntok. Po biro-biro kayang maiging pero giyawaning dapat itapekikwanan itang dapat nang gawin. So congratulations mo naman. opo, dakal salamat tamong. Basta tati yapon ching, tingkong energy. Nemong. Kaya ka rin pong kapatid tamo nga ita, ela po aliwa, nemong. Salamat, marakal pong salamat ka rin kapatid Tangaita, lalong-lalo na po ining dinonate ng Gabon kanina, yung ating tamo pong Memorandum of Agreement for 25 years. Isipan tamo po, itamo pong sinawag karela. Pero yung totoo na, ila pong sasawag kaya katamo, banibuklat tading kaya katamo puso. Kaya maya pa, bengi po kaya kayungan, o ini po yung Father Talk Vital, ini po yung kakatang programang Inclusada, 75 years full of grace. Sa lawak ng dagat na aking tinatawid, tanging pangalan mo ang siyang laging sinasambit. Hanap-hanap ang pangako ng iyong lambing, inaasam na tuwin ay nasa iyong piling. Sa araw-araw na paglusong ko sa buhay, ikaw lang ang saksit kong nag-iisang pantay. Dayuhin man ako ng lungkot at hirap, tanggulan kong lagi, lingap mo't yakap. Salamat Maria sa iyong pagpisan, sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat
bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa'yo. Sa araw-araw na paglusong ko sa buhay, ikaw lang ang saksit ng isang bantay. Dayuhin man ako ng lungkot at hirap, tanggulan kong lagi, lingap mo't yakap. Salamat Maria, sa iyong pagpisan, sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa'yo. Salamat Maria, sa iyong pagpisan, sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa'yo. Lunusan mo kami, o indong malugod, sambitlan insablaming panalangin, kang Hesu Kristong ginuning pakalulu, yawad mo'y kekeng kapaldanan. Lunusan mo kami, o indong malugod, sambitlan insablaming panalangin, kang Hesu Kristong ginuning pagkalulu, yawad mo'y kekeng kapaldanan. Tulaning puso mi bagye mo, ikinganak mong kekamagsanto. O Indumi, pakiramdaman mo kami. Lulusan mo kami, o indong malugod, sambitlan insablaming panalangin, kang Hesu Kristong ginuning pakalulu, yawad mo'y kekeng kapal
lulusan mo kami, mundong malugod. Sambit langing sablaming panalangin ng Hesu Kristong ginuning pagkalulu. Yawad mo'y kekeng kapaldanan. Damdam ka kike kaming awus. Ikiramdaman ng kekeng mengabus. O Indumi, ang Jesus tayran mo kami. Lulusan mo kami. Sambit namin sa aming panalangin, Yesu Kristong ginuning pagkalulong. Yawad mo'y kekeng kapaldanan. Lulusan mo kami, o Indong malugod. Sambitlan ing sablaming panalangin kang Hesu Kristong ginuning pagkalulu. Yawad mo'y kekeng kapaldanan. It's a time of joy, a time of peace, a time when hearts are then set free, a time to heal the wounds of division. It's a time of grace, a time of hope, a time of sharing the gifts we have, a time to build the world that is one. It's the time to give thanks to the Father, Son, and Spirit, and with Mary, our mother, we sing this song. Open your hearts to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more walls, no more chains, no more selfishness and closed doors, for we are in the fullness of God's time. It's the time of the great Jubilee. It's a time of prayer, a time of praise, a time to lift our hands to God, a time to recall all our graces. It's a time to touch, a time to reach those hearts that often wander, a time to bring them back to God's embrace. It's a time to give thanks to the Father, Son, and Spirit, and with Mary, our mother, we sing this song. Open your hearts to the Lord and begin to see the mystery that we are all together as one family. No more walls, no more chains, no more selfishness and closed doors, for we are in the fullness of God's time. It's the time of the great Jubilee.
time and time, with Mary our mother by our side. In God's will we abide. Hail our diocese of hope, inspire us all. Let our dreams and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our mother by our side. In God's will we delight. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail our diocese of justice, guard us all. Let us enable justice as the river rolls, fostering dignity and harmony, with Mary our mother by our side. In God's will it will be. Hail our diocese of charity, urge us all. Let our hearts heed the least and the small. The message of Christ we preach with zest, with Mary our mother by our side. In God's will we rest. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity,
dito. Enjoy!